magsilbi sa ibang bansa o manatili sa lupang sinilangan. Bata pa lang ako, pinangarap ko rin makarating sa ibang bansa. Sabi ko pa nga noon sa sarili ko, paglaki ko, doon ako magtatrabaho para dolyar kikitain ko. Tandang-tanda ko pa, pag may umuwi sa amin galing ibang bansa. Sabi nung iba, wow, buti ka pa, kutis artista, buti ka pa, limpak-limpak na ang pera. Pero sa likod ng nakikita nating tagumpay, na kanilang tinatamasa, nandyan pala ang lungkot at pangungulila sa naiwang mga pamilya. Hindi na niya mabilang kung ilang beses nang umiyak dahil sa labis na pangungulila. Yung pakiramdam na nag-iisa ka dahil malayo ka sa kanila. Yung may nararamdaman kang sakit at kirot ay nandyan sila sana sa tabi mo para alagaan ka. May kanya-kanya tayong kapalaran sa destinasyon na ating pinuntahan. Yung iba hindi pinapakain, hindi pinapalabas, hindi pinapasahod, at ang pinakamasaklap sa lahat, hindi pinagagamit ng cellphone, walang kontak sa pamilya. Sa kasawiang palad, yung iba uwi ang luhaan, iba naman uwi ang wala ng buhay. Akala ng karamihan ay madali lang. Yun bang nakikita nila na sa harap ng kamera ay nakangiti at masaya ka? Kaya ang pangingibang bansa ay talaga namang hindi biro. Kailangan maging matapang ka, maging matatag ka. Kapit ka sa Panginoon dahil sa bawat kilos mo, siya lang ang gumagabay sa iyo. Pero konting tiis lang dahil hindi ka panghabang buhay na magtatrabaho dito sa ibang bansa. Kakayanin para sa pangarap nating balang araw. Makakaahon din yung pakiramdam na hawak mo ang araw, minuto at oras mo, na di na kailangang iwan ang asawa at mga anak mo, na mas pipiliin pa rin natin ang manatili sa bansang ating sinilangan. Dahil sa Pilipinas, doon mo pa rin mararamdaman ang buo mong pagkatao at pagmamahal. Kaya anak, mahal, Mami and Daddy, Kuya and Ate, Bunso, pahalagan niyo ang anumang pinaghirapan ng mga magulang niyo. Dahil ang sakripisyo nila ay walang katumbas kundi ang inyong pagpapahalaga at pagmamahal. Pagmamahal na tanging sa pamilya mo lang mararamdaman. Pagpapalaga na kahit simpleng salita, pero doon ka kumukuha ng lakas ng loob sa kahit anong pagsubok at sakuna na dumating sa ating buhay. Kapit lang, laban lang, Pinoy kaya tayo, palaban sa kahit anong pagsubok sa buhay.